Sa ating paglilibot dito sa siyudad ng San Fernando ay ipapakita ko naman sa inyo ang mga nagagandang condominium towers ng Azur North na matatagpuan sa Barangay San Jose. Malapit lamang ito sa San Fernando exit ng North Luzon Expressway at di rin kalayuan sa SM City Pampanga at Robinson Star Mills. Kaya wag na natin patagalin pa at samahan niyo akong muli sa ating solo ride adventure dito sa Pampanga. So, what are you waiting for? Let's get it on! Good morning, Kabalen. So, it's a fine Sunday morning at nandito tayo ngayon sa may Barangay del Carmen sa City of San Fernando, Pampanga. At yung pupuntahan natin ngayon ay i-update natin yung Azur Staycation. So nag-maps tayo dito, nasa ano lang dito eh. Malapit na lang dito eh, nasa 5 minutes, 2.6 kilometers na lang. First time natin pupunta rito at i-update natin dahil sa tuwing dumadaan tayo sa may Jasa Road pagpapunta ng SM, nakikita lang natin or dun sa NLEX. Pero ngayon, i-update natin, papakita ko sa inyo kung ano na yung itsura ng Azur. So let's go! Okay, so pagdating natin dito, makikita na natin yung highway. Ito yung Jose Abad Santos Avenue or Jasa Road na pangunahing dinadaanan from NLEX papunta ng dito, papuntang Subic, ganyan. Ayun na yung Azur. Nakikita na natin yung tatlong tower, ayun no. Pero hindi tayo pwedeng duman dyan dahil one way. Ikot tayo doon, mag-U-turn tayo doon. Dito, hanapin natin yung U-turn slot dito. Malapit lang dun sa ano, dun sa footbridge. Dito ang lapad ng kalsada, para ka na rin nasa Manila, sa EDSA, ganyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lanes. 6 lanes, 6 lanes. So, ganito kalawak yung Jasa Road. Hanggang dun sa may overpass ng dito sa Dolores, San Fernando. Ganito kalawak yan. Pero pagdating dun sa ano, sa lampas ng bridge, ano na, medyo kikitid na. Bibilis na mga sasakyan. Ayun, bibilis oh. Dito na tayo sa may gawing kanan. Hanapin natin yung papasok dito. Kaya maps muna natin, baka iba yung mapasukan natin. Diretso lang, 550 meters, turn right. So tama. After 550 meters, kakanan na tayo. Dito na yata eh. Hindi pa. Doon pa banda. Greenville pala yon. Shortcut din yun eh kung pupunta ka ng San Jose. Yun oh, gaganda ng mga big bike. Fatboy. Yun, nag long ride yung mga naka big bike. Dito na yata.
Ayan, dito na yung daan. Ayan oh, may ride yung mga big bike. Sana all. Pwede kaya rito. Dito pala yung entrance. Dito rin pala. Hanap tayong ano rito. Ayun pala yung pinaka-entrance niya oh. Yung Azur. Pero parang ano na, negative na dun. Ayun yung itsura ng Azur oh. Katabi pala ng ano, Home Depot. CW Home Depot. Azur North Resort Residences at Azur North. Ayan. Dito muna tayo. Dito parang pwede ng ano rito, makuha na ng magandang aerial view yung Azur.